estudyante at guro ng Panikwason Elementary School sa Naga City, Camarines Sur natuwa sa pagbabalik eskwela. Narito ang report ni Jessica Calinog ng GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Labis ang kasiyahan ng mga guro ng Panikwason Elementary School sa Naga City, Camarines Sur dahil matapos ang halos 2 taon na paghihintay, muli na nilang nakita ang kanilang mga mag-aaral. Kahit naging maulan, excited na pumasok ang mga mag-aaral at guro sa unang araw ng face-to-face classes sa naturang paaralan. Overwhelming! Talagang masayang-masaya. For the first time, nakita na namin ang aming mga pupils. We expect na sana tuloy-tuloy na ito, hindi lang sa primary level, kundi pati sa intermediate. Maging si DepEd Naga City Schools Division Superintendent Mariano de Guzman ay naging emosyonal din nang muling makita ang mga bata na pumapasok sa paaralan. Sabi ko, garo na-touch ako. Garo ako mapahibi na nahiling ko uli sindayaon sa classroom. Ang mga magulang, excited din para sa kanilang mga anak. Ako nga po, excited po si mga akin na nakalaog na sila sa school. Lalo na po si Kinder po, excited po siya. Mas okay po igde. Matutokdan po. Ang Panikwason Elementary School ang pinakaunang paaralan sa lungsod ng Naga at buong probinsya ng Camarines Sur na naaprubahan ng DepEd Central Office para magkaroon ng limited face-to-face classes. Ngunit ayon sa DepEd Bicol, may 11 iba pang paaralan sa Bicol Region na nasa proseso na para maaprubahan na magkaroon din ng limited face-to-face classes bago matapos ang taon. Ako si Jessica Calinog para sa GMA Regional TV.